Ito po ay isang napakahalagang programa, life-changing ang layunin natin dito po sa ating programa, lalo na pagdating po sa kalusugan. Ang mga opinyon at pahayag sa susunod na programa ay pawang sa mga panauhin lamang at hindi sa pangasiwaan ng istasyong ito. Maging mapanuri sa panonood. Good noon mga kababayan, Mayap Augtu Kabalen. Welcome po sa community program ng inyong paboritong CLTV 36. Ito po ang inyong paboritong programa, syempre, ang topic. Sa programang ito, pag-uusapan natin ang iba't ibang patok at trending na topic po dito sa ating mahal na rehiyon, Central Luzon.
Sa ngalan ni Jody Dizon Mercado, ako si Jana Lumbang Parungaw at hayaan niyo pong samahan ko kayo sa kwentuhan ngayong tanghalian. O live na naman po tayo sa Free TV, no? At sa lahat ng cable partners ng CLTV 36 at maging sa ating pong Facebook account na CLTV 36 Official. Today is February 23, 2023. Naku, puro 23 yan. Araw ng Huwebes. Kung hindi lang po tayo sa Facebook, no, mapapanood. Ang CLTV po ay meron ding CLTV 36 News sa Facebook. Bukod po dito sa napapanood yung CLTV 36 Official. At sa Instagram, CLTV 36 Official. Gayon din po sa Twitter at YouTube, CLTV 36. Ang website po natin, cltv36.tv. At ang ating TikTok na pwede kayong mag-enjoy, ang CLTV 36. O, mga kabalen, sabi niyo siguro, ako na naman ang inyong makakakwentuhan. Of course, at syempre, ihatid ko sa inyo ang masasabi nating inaabangang event, lalo na po dito sa Pampanga at sa city of Mabalacat. Pero later po yan. Bago po muna tayo dumako sa ating masayang kwentuhan, syempre, puntahan muna natin itong ating question of the day. Ang kakatampong kutang, nanong pamangan, ingmumuna mong pantunan patse piyesta. Oreng mapamiesta ken. Mag-comment na kayo po. Nga ng Ivan Arce Mendoza, Samji Kapampangan, oy, totoo yan, buro ampong apalya, ampong mustasa, ako rin awsan ke po yung Samji Kapampangan. Nga na namang Jet Cruise, lengua, asado, chicken roll, exotic foods. Wow, ela laging akakit po kayong piyesta, rin nga manwanang ko jet na. Nga na namang Louis Oliver Dizon Chanchon. Siyempre, ding lumpia, ampong sipoeg. Migpakit ya pang letrato. Diyos ko, nang makanya ng pisabyan. Manugto pa mo, Diyos ko, makakarano progo. Sabi na pong Ryan Paul Manlapas, tang atin handang lutong bibi, ampong kambing bang daretso inuman, wakalderetang bibi, ampong kambing ay kanyaman. Sabi na naman pong Carol Musni, lechon kawali, ampong chicharon with atsara. Ay, kanyaman na ning lechon kawali. Burikya naman yan. O, ikayo pong kabalan, Mina Malbe. Meranop kayo po, kaya katampi sa sabyan, po. Okay, ang importante man po, lawenyin, kaya kayong ulam, imaginean nyo na mo na api niyan, ingpe ka paborito yung pamangan. Bakanta mag-enjoy kayo, amo mainggit, karetang kasalungsungan, mamangan, ketang karela pong paborito. Anyway, ang importante naman po itang ating tamong, ating makapangan tamo at lung beses kayong patingapon. Ita po yung pekamasanting blessing atatanggap tamo kayong patingapon, aparti ketang mabiyetamo. Sa ating pong mga netizen na nakatutok sa ating Facebook Live. Kung meron din po kayong gustong batiin o gusto niyo sumali sa ating kwentuhan, magtanong, mag-comment, sumagot sa ating question of the day. Ay nako, yan ang lagi kong ipinapangako sa inyo. Babasahin ko po yan, ang inyong mga komento para makaabot kung sino man po ang kinauukulan na gusto nyo o gusto nyo lang na mabanggit ang inyong pangalan. Siyempre, commitment namin sa inyo yan dahil gusto namin belong kayo dito sa aming program. Gusto namin, kasama namin kayo sa aming kwentuhan. Pero bago po natin simulan ang masayang kwentuhan, narito po muna ang mga malalaking balitang Central Luzon ngayong araw. Formal nang inilunsad ng Department of Trade and Industry Central Luzon ang kauna-unahang negosyo center e-book na kung saan makikita ang iba't ibang kwento ng tagumpay ng mga micro, small, and medium enterprises po sa ating rehiyon. May titulo itong Grow Your Business e-book 2022. Ayon kay DTI Undersecretary Blesila Lantayona, ang bawat istorya sa e-book ay maaring maka-inspire sa kabataan at mga nagbabalak na magtayo ng kanilang sariling negosyo. At para naman kay DTI Regional Director Leonila Baluyot,
Mapalalakas nito ang kultura ng pagnenegosyo sa 140 negosyo centers na matatagpuan sa iba't ibang bahagi ng Central Luzon at maaaring magbunga sa marami pa pong success stories. Laman ng Grow Your Business e-book ang mga kwento na naidokumento ng DTI Region 3 Business Counselors and Associates sa taong 2022. Para sa mga nais mabasa ang nakaka-inspire na mga istorya, magtungo lamang sa Facebook page ng DTI Central Luzon at i-click ang link ng e-book. Ayan, no, napakaganda po ng mga istoryang mababasa natin sa e-book, lalo na dun sa mga natatakot pa na mag-take risk para magsimula ng kanilang negosyo. Makikita natin dito kung gaano kalakas ang loob ng mga taong nagiging matagumpay. Ano po? Para sa iba pang mga balita, muling dumagsa sa mga simbahan ang mga mananampalatayang Katoliko sa pagsisimula ng Lenten season o ang Kwaresma ngayong Ash Wednesday. Panawagan ng simbahan, mag-ayuno at humingi ng kapatawaran para sa mga nagawang kasalanan. Si J.M. De Jesus ang may report. Maagang bumangon ng 77 years old na si Nanay Rosario Romero Nicdao ng Barangay Santa Ines, Bacolor, Pampanga ngayong Miyerkules ng Abo, Ash Wednesday. Sa simbahan ng San Guillermo napili magsimba ni Nanay Rosario. 2 taon din niyang hindi nagawa ito, bunsod ng safety protocol sa kasagsagan ng COVID-19 pandemic. Every Sunday, every Ash Wednesday, every day of obligation. Kahit ganito ang kalagayan namin, sinisikapan namin magpunta sa church. Kahit mag-visit sa Blessed Sacrament as much as possible. Sa pagsisimula ng Kwaresma, dasal daw ni Nanay Rosario na matapos na ang pandemya at ang mabuting kalusugan para sa kanilang mag-asawa. Ang gagawin kong sakripisyo na lagi akong nagdadasal araw-araw for world peace, trust in God, and humility na magkaroon ako. Gusto ko good health na ma-heal ang mata kong na-opera. At saka kaming dalawang mag-asawa, hindi kami pababayaan kasi 2 na lang kami sa bahay. Wala yung mga anak namin. Malayo sila. Ayon sa kura paroko ng San Guillermo Parish Church na si Reverend Father Ariel Limhoco, ang Lenten season o Kwaresma ay ang panahon upang magbalik loob sa Panginoon at magsisi sa mga kasalanan ang mga mananampalataya. Yeah, ang ginawa natin ngayon, itong Merikules de Ceniza, ay it symbolizes and it starts the Lenten season, no? It is a way of showing to people na from dust you will come back to dust, and yung ash na yun ay is a way to show penance, no? Yung pagsisisi sa mga kasalanan. Kanya sila yagyan natin ng abo, no? To illustrate their willingness to repent their sin, no? Dagdag ni Reverend Father Limhoco, sa panahon ng Kwaresma, itinutuon ng mga Katoliko ang kanilang atensyon sa panalangin, pag-aayuno at pagbibigay upang isabuhay ang panahong ginugol ni Jesus sa disyerto sa loob ng 40 araw. Kwento ni Father Limhoco, dinala si Jesus sa disyerto upang magmuni-muni pagkatapos ng kanyang binyag at dito'y agad siyang tinukso ni Satanas na talikuran ng kanyang pananampalataya. Gayunpaman, hindi raw sumuko si Jesus sa mga tukso at mas pinalakas pa ang kanyang pananampalataya. So in that manner, we are also encouraged to be like Jesus, to be with Jesus and to be like Jesus yung yung pagsasakripisyo, no? Isang paraan ng pagsakripisyo pag Lenten season yung ang Via Crucis. Sasama tayo sa way of the cross, no? Tsaka yung pagsasakripisyo, yung katulad nung yung pagkain ng masarap, iwasan mo muna yung pag-good time, pagpunta-punta sa expensive restaurant, magsakripisyo ka muna, mangiling ka muna. Tapos ay pag nakaipon ka, itutulong mo ito
sa mga kailangan. Doon nagiging makabuluhan ang pag-obserba mo sa Lenten season. Magandang panahon din umuno ito upang maging isa mga Katoliko sa panalangin at ipagdasal na sana'y matapos ng pandemya natin kinakaharap. Hindi lamang yung palagi mong sariling iniisip mo, but you pray for people. Pinagdarasal mo yung mga tao. Healing in everything. May problema siya. Pagdarasal kita. Hindi lang ang dasal ay para sa sarili. It should be a prayer. You pray for other people. Ganito yung lalo sa simbahan. Pinagdarasal natin maraming tao dito. Hindi ang sarili ko. Hindi kanino man. But we pray for other people. Samantala ang Kwaresma ay magtatapos sa Monday Thursday na susundan naman ng selebrasyon ng Easter Sunday o ang muling pagkabuhay ni Jesus. Ako si JM De Jesus, taga rito kasama nyo para sa CLTV 36 News. Atin to. Narito pa po ang balita, no? Sa pagnanais ng pamahalaang panlalawigan ng Bataan na i-improve ang lifestyle ng mga batang Bataeño, isang Healthy Paralan program ang kanilang inilunsad sa pangunguna ni Governor Joet Garcia. Katuwang ang Department of Education o DepEd. Ang programa ay pinamagatang Healthy School Settings, Healthy Paaralan para sa malusog at matatag na kabataan. Simula ngayong Pebrero, 6 na buwang makatatanggap ng libre at masustansyang pananghalian ang bawat mag-aaral 1 beses kada linggo. Bukod pa rito, patuloy umanong isusulong ang healthy lifestyle kung saan hihikayatin ang mga mag-aaral na mag-ehersisyo araw-araw at iwasan ang mga bisyo katulad ng paninigarilyo at pag-inom ng alak. Ilan sa mga paaralang tumanggap sa hamon na mas palakasin, pasiglahin at patadagin ang bawat kabataang Bataeño ay ang Mabatang Elementary School sa Abukay, Dr. Victoria B. Roman Memorial High School to Junior High School sa Pilar, Kalungusan Elementary School sa Orion at Tukop Integrated School sa Dinalupihan. Ito po ay isang napakahalagang programa, life-changing ang layunin natin dito po sa ating programa, lalo na pagdating po sa kalusugan ng ating pong mga mag-aaral, ng ating pong mga kabataan. Alam niyo po, pinagtulong-tulungan po ng DepEd, kasama ang ating provincial government, ang lahat po ng pwede nating maisama dito po sa ating programa na ang layunin, baguhin po ang lifestyle, improve ang lifestyle ng ating pong mga kabataan. Ayon nga po sa Universal Healthcare Law, ang mga paaralan po ngayon ay tinatawag po nating healthy school setting. Ayan, bago po tayo mag-commercial break, syempre, bibigyang daan ko muna itong mga nanonood sa atin, no? Si Tita Army David, naku, napakagaling na singer, nanonood po sa atin. Syempre naman, ang aking tita, Choli Lumbang Palabasan from Kupang Arayat, Pampanga. Naku, ito magaling pong magluto sa fiesta. Kusinera to, kaya naman sabi niya, ang hinahanap daw niya sa fiesta, no, yung mga panghimagas, gaya daw ng leche plan at halaya. Ayan, si May Lynn Feliciano Cunanan, hello daw po sa mga Cunanan, Feliciano de Guzman family. Ang kanyang hinahanap daw, no, na pagkain yung arroz a la Valenciana at saka tidtad. Naku, masarap yung Valenciana, gusto ko yan. At ito naman pong ating, suking-suki, no? Si Ray Adriano Bravo Jr., itong tinatawag nating si Lolo Ray. Naku, sherbet at ice cream daw ang kanyang hanap. O kung may fruit salad o buko salad, naku, Lo, ayaw kitang bisita. Ang dami mong hinahanap, meron ka pang sherbet, hindi ba pwedeng fruit salad na lang? Ayan. Kaya kayo po mga kabalen, comment na para marinig ang inyong mga paborito sa fiesta. Abangan naman po sa ating pagbabalik ang iba pang anunsyo. Dito lamang po yan sa topic.
Nagbabalik po ang ating masaya at nakakagutom na kwentuhan dito sa topic. At para mas gutumin kayo, aming mga manonood na kumakain ngayon, narito ang ating question of the day. Nanong pamangan, ingmumuna mong pantunan patse piyesta. Ayan. Reng mahilig mamiesta ken. Nga ng Patrick Andrew Mercado. Depende keng lugar. Nung Guagua, pastel. Nung Santa Rita, umba ang pong bringi. Sa Smuan, asan danum. Ay, kong Patrick, mahilig ang makipamiesta. Ini bayon balo no specialty deng balang lugar ne. Nga na namang Zenny Salunga Malyari. Kari-kari, sipo egg, asadong matwa, ampong leche flan at inin dessert pa. Nga naman pong kaperista, chicken cordon bleu, saka Shanghai pusa, no? Wow, makakatulo ng mga laway yan. Nga ng Jonah Dimitui Kapudoy, Shanghai, chicken barbecue, veggie salad, leche flan. Ay, Diyos ko, rin kaya katamo pong kabalen, kasakit na yatang bisita, karakalda pantunan. Nga na naman pong Boyat de Leon Dizon, lengua, kari-kari, asadong babi, Shanghai, embutido, buro, talong, bangus, mapapuyatang pakibat na rin kaya katamo kabalen. Sana all. All na lang ang paborito, ne po? Manyaman ta kasi talagang mangan. O yan, karen po kaya katamong mag-comment, papakita mo po talaga, nakita mo talaga, enjoy tamo yung pamangan, at mahilig tamo kayong pamangan. Lakos po itamong kapampangan, Diyos ko, nakatamo pong kabanisti kayong pamangan. Inyaren po nga kakityo, na nung kilala yoren, nung makipamiestala kaya kayo, pagsadyan nyo na rugo, itang paborito da, or else, baloy na, medyo bashers la po rin kaya katamong kabalen, kaya ema nyaman na luto. Diyos ko, mapag-expect la po rin. Po? Okay? Sa puntong ito, bigyang daan naman natin yung mga anunsyo sa ating community billboard ngayong araw. Malugod po na ipinababatid ng Public Employment Service Office ng Provincial Government ng Tarlac na magkakaroon ng on-site job fair sa darating na March 6 kasabay ng pagdiriwang sa ika-150 taon na anibersaryo ng pagkakatatag ng probinsya ng Tarlac. Samantala, para sa lokal na trabaho, maaaring magrehistro sa www.vantagehunt.com para makakuha ng Express Code. Para sa overseas na trabaho, magrehistro sa onlineservices.dmw.gov.ph. Tumawag o mag-text sa mga numero na makikita sa post na kaugnay nito sa FB page ng Provincial Government of Tarlac. Inaanyayahan ng DILG Central Luzon ang mga mamamayan na makiisa sa kanilang isasagawang Bida Run 2023 sa darating na March 4 sa Clark Parade Grounds. Bukas po ito sa lahat ng edad 18 to 30 years old. Mayroon pong 150 slots para sa 3-kilometer category at 350 slots para sa 5-kilometer category. Ang top 3 finishers po sa bawat kategorya ay makatatanggap ng cash prizes. Para makapag-register, hanapin lamang ang post kaugnay nito sa FB page ng DILG Central Luzon.
Paalala naman ng ahensya na upang ma-accommodate ang lahat ng mga nais lumahok sa event ay hindi po maaari ang multiple registration na gamit ang iisang pangalan. Samantala, ang Buhay, Ingatan, Drogay, Ayawan o BIDA ay isang advocacy campaign ng DILG na naglalayong masugpo ang ilang illegal na droga sa bawat komunidad. Ang Association of Structural Engineers of the Philippines ay incorporated sa pakikipagtulungan sa ASEP Region 3 Subcommittee ay magsasagawa ng 2-day seminar sa structural evaluation and retrofit of existing buildings sa darating na March 17 at 18 sa SMX Clark, Pampanga mula alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Ang seminar na ito ay face-to-face at merong registration fee na 5,500 pesos. Sa mga interesadong sumali, magtungo lamang sa Facebook page ng ASEP at hanapin ang post tungkol dito. Para sa iba pang detalye, makipag-ugnayan lamang sa ASEP Secretariat na sina RSC3 Chair Engineer Erwin Kiambao sa numerong 0917-1254-352 at RSC3 Vice Chair Pais Angeles Chapter President Engineer Jordan Tanyedo sa numerong 0995-3208-458. Ang DICT Pampanga Provincial Office ay magdaraos po ng free diagnostic examination sa darating na March 8, alas 9 ng umaga. Ito ay ang first phase ng 2-part ICT Proficiency Examination. Ang qualifications para makasali, kinakailangan na ikaw ay Filipino citizen, bachelor's degree holder o gagraduate na bago ang araw ng nasabing exam na ICT-related course. Kailangan lamang na certified ng Dean ng inyong paaralan. Para naman sa mga non-ICT course graduate o gagraduate, kinakailangan na mayroon kayong formal training na kaugnay nito. Para makapag-register, bisitahin lamang ang FB page ng DICT Pampanga at hanapin ang post ukol dito. Kung kayo ay mayroong katanungan, makipag-ugnayan lamang sa pampanga@dict.gov.ph. Ayan, no? Sa pagkakataong ito, no, shout out na naman tayo sa ating mga masugid na mga manunood. Kay Red Papa. Naku, hello Red. Sumagot pa si Red, no? Ang hinahanap niya raw sa fiesta kapag nagpupunta siya ay buko lychee sherbet. No? Kung pareho kayo ng taste ni Lolo Ray. Kaya lang, madalang lang yung nag-ano ng sherbet, no? Ayan, shout out sa ating mga kasamahan dyan sa City Information Office of San Fernando. Hello to Sherwin Liamson na nanonood sa atin. Kina Ebol, kina Paulo, LG. Naku, hindi ko na kayo maiisa-isang lahat dyan. Nonetheless, maraming salamat sa inyong pagtutok sa ating programa. Naku, huwag nyo kaming kalimutang i-inform sa mga events dyan sa City of San Fernando para updated ang ating mga kabalen sa mga nangyayari sa syudad at sa mga Fernandino. Sa ating pong pagbabalik, no, alamin natin ang mga exciting activity na inihanda ng siyudad ng Mabalacat sa kanilang kauna-unahang pagdiriwang ng Balacat Festival ngayong taon. Manatili kayong makatutok at magbabalik ang topic.
Nagbabalik po ang masaya at syempre nakakagutom na kwentuhan sa ating programang topic. At para lalo po kayong magutom, no? Mapalakas ang kain ng ating mga kabalen na nanonood habang nagla-lunch. Narito ang ating question of the day. Nanong pamangan, ingumumuna mong pantunan patse piyesta. Nga na pong Ronel Sambile, soy, Emma, tsaka sugpo. Bagya, nakakanita. Ay, Diyos ko, mag-ready kang panulo kong Ronel. At, balo ko na, no ka rin ka mahilig mamiesta. Keng 4th District, keng Masantol, ampong makabebe, nung Emma, ampong sugpo, kaya kang pantunan. Nga ng Elisa Salas, kalame, ampong salad. Ayan, mahilig laking dessert. Atching Elisa, niya. Nga ng Vicky Cinco Castañeda, sipo egg and sisig. Awan, nung makipamyesta ka within Pampanga, itang sisig talaga na mga mag-enjoy ka. Nga ng Maylin, pasta, ampong salad. Aroya, atching Maylin, dapat pala yung piyesta, tingang kayabe birthday, baka ta siguradong ating kang pasta. Nga ng Camille Pineda, salad, ice cream, leche plan, embutido, relleno. Wow, korakal na panto na atching Camille, pero manyaman la po rin. Ayan, sana po nere, tagyak tamong kabalen, balo nung sisyan nyo ko, karang daramdaman yung pamangan, umigaganahan kayo, o bigla kayong mantun, mas manyaman na ulam. Pero balo ko, na anuman, kaya kayong kakanan, mag-enjoy kayo, uling pakaramdaman nyo kami, kaya katamong programa. Muntata na po kaya katamong pamakitalamitaam kaya katamong po bisita ngayon Aldo. Alam niyo po kasi ipinagdiriwang po natin ngayong taon o nilangan sa syudad ng Mabalacat ang kauna-unahang Balacat Festival na naglalayong magbigay-pugay sa mayamang kultura, pamana, tradisyon at kasaysayan ng lungsod. Bagamat binago po ang pangalan ng nasabing kaganapan, magiging bahagi pa rin daw ng selebrasyon ng Caragan Festival. At upang magbigay ng parangal sa pinuno ng lungsod at sa mga katutubong Aita, kaya po yan ay kasama pa rin sa kanilang selebrasyon. Para sa iba pang detalye ng Balacat Festival at ang mga nakahandang aktibidad para sa mga Mabalaqueños, makakakwentuhan po natin ngayong araw na itong ating Koya, na lagi nating nakakasama din natin yan kapag lumalabas tayo, kapag nagpupunta tayo sa Mabalacat City. At dati nating nakakasama ng reporter yan sa labas. Kaya paborito ko, itong si Koyang J. Pelayo, ang City Information Officer ng Mabalacat City, Pampanga. Koyang J, welcome po kay Kakatang Programa. Maraming salamat, Ms. Jenna, at magandang hapon sa inyong mga masugid na taga-subaybay sa Topic at sa CLTV 36. Koyang J, baka meron kang mga gustong i-shoutout dyan. Alam ko yung mga kasamahan mo sa City Information Office baka nanonood at naghihintay na sila ay maalala mo at ang iyong mga iba pang mga kaibigan na nakatutok ngayong araw. Baka, pwede kang mag-shoutout, Koyang J. Yes, maraming salamat at shoutout ko lang itong mga kasama ko ngayon dito sa City Information Office, mga boys at ilang mga girls na naririto. Maraming salamat sa iba nating mga kasamahan sa media, sa aking mga kasamahan sa Mabalacat City Government, and pati na rin yung bumati kanina sa inyo sa City Information Office ng siyudad ng San Fernando. Magandang hapon po sa inyo lahat.
Koyang Jay, ito, diretsuhin na kita sa aking tanong, no? Kasi sabi natin, kauna-unahang Balakat Festival. Kasi pag sinabi nating Mabalacat City, we are parang naging hinahanap-hanap na natin o isa sa mga selebrasyon na ini-anticipate natin yung Caragan Festival. But now you are introducing Balacat Festival. Bakit nagkaroon ng ganitong bagong festival kayo? Yes, no, for this year, tama ka, Miss Jenna, nagkaroon tayo ng mga changes sa pag-celebrate ng fiesta. No? Ang kagandahan kasi dito, yung ating alkalde na namumuno, si Mayor Chris Garbo, isa sa mga nakikinig ng mga leaders. No? At gusto niya rin na itong si Mayor Chris Garbo, na gusto niya na lahat ng mga barangays, lahat ng mga Mabalaqueñans, sa lahat ng 27 barangays, no? Bahagi, may participation dito sa nasabing fiesta. And ito yung pagkakataon this year na magkaroon ng isang festival kung saan lahat ng 27 barangays ng buong lungsod ng Mabalacat kasama dito. Hindi lang ng iilang barangay, hindi lang ng iilang mga personalidad, kundi yung buong mga taga-Mabalacat. O parang ang kuha ko dito sa sinasabi mo, Koyang Jay, no, mas inclusive siya. Kasi in the past, no, kapag nagko-cover din ako ng Caragan Festival, ang nakikita ko talaga siya, marami tayong mga katutubo at saka yung laging nababanggit itong si Haring Caragan. Pero may mga nababasa din ako about Mabalacat City, about this Balacat trees, no, na kung saan hinango din itong ating pangalan ng city. Pero kumusta yung Caragan Festival? Is it integrated? Kasi kanina nasabi at naitanong namin sa iyo in the past, nasabi mo na integrated siya. In what way na nakasama itong Caragan Festival dito sa ating bagong Balacat Festival? Tama yung nabanggit mo, Jen, no, na more inclusive yung Balacat Festival. Kasi yun nga, pag nagpo-cover din kayo, laging nababanggit yung chieftain ng dati, si Haring Caragan. Nagkakaroon tuloy ng notion ng iba nating mga kababayan, not only here in Pampanga but also in neighboring provinces. Nakala nila yung mga katutubo, yun yung mga ninuno ng mga taga-Mabalacat, no, which is of course not true, no. Pero inaayos natin yung notion na yon, no, through this Balacat Festival. At tamang-tama rin yung sinabi mo na Balacat, doon lang galing ang mismong lugar, ang pangalan ng ating lungsod ngayon, Mabalacat City. So it came from the Balacat tree, which symbolizes fortitude, resilience, no? Pinapakita rin yung characteristic ng mga Mabalaqueñans, yung pagiging matatag, pagiging resilient, no? So it's just appropriate na ipangalan itong festival to yung origin kung saan nanggaling yung pangalan ng mismong lugar, na Balacat tree, and it's very complementing dun sa concept ng festival, no? At hindi naman natin downplay yung the original, yung nakasanayan na Caragan Festival, na which by the way were successful, no, in the past years. But this time we want to make it more inclusive, gaya ng nabanggit, no? At isasama naman yon dahil it's still part of the history, it's still part of the story of Mabalacat City, yung part ng Caragan. And kapag kasi dito Koyang Jay, no, ang nakita ko pag sinabi mo kasing Balacat Festival, nandun na nakadikit na yung pangalan ng Mabalacat. So you will know na ito ay talagang sa Mabalacat merong sense of ownership. Kasi nakapangalan siya sa inyong lugar. Pero siguro Koyang Jay, ang desisyong ito ay hindi napakadali para sa inyo. Na magkaroon ng pagpapalit. So, gaano katagal ninyo pinagplanuhan itong ini-introduce natin, itong bagong festival ng inyong lungsod?
Para malaman ng ating mga kabalan na hindi ito ura-urada. Hindi lang ito naisip, palitan natin yan, nagawin nating balakat. So this is a product of a very comprehensive study and siguro consultation na rin dun sa mga key personalities na kailangang merong say dyan sa inyong festival. Tama kayo dyan, Miss Jen. No? Actually, nagkaroon kami ng mga meetings about this last year pa, 2022. Of course, tulad din ng nabanggit mo, we consulted with a lot of experts, mga stakeholders dito sa lungsod ng Mapalacat, mga historians, no? Yung may kinalaman about festival, yung mga known people sa mga nag-a-attend usually sa mga festivals from the Department of Tourism, yung mga experts natin dito sa Pampanga, katulad ni Professor Roby Tantinco and Alex Castro. No? Ilan lamang po yan sa mga personalidad na inimbitahan namin upang magkaroon ng brainstorming at pagpupulong dito sa natayo nating Palacat Festival. Kuya Jay, kilala ko yang si Sir Alex Castro, no? Lagi ko yang na-i-interview din kapag dating sa history, yung kanyang mga photos, no, of the past. Kaya siguro napakaganda na kasama din talaga siya dito sa ating initiative na mag-introduce ng mas inclusive, sabi nga natin, na festival dito po sa inyong lugar. Kaya nga, Jay, no, at merong tanong dito mula sa ating mga kababayan. No? Itong ating Balacat Festival ay kailan daw magsisimula? At gaano kahaba itong ating magiging celebration? Yes, mabuti na lang natanong yan ng ating netizen. No? It's going to launch on February 27. So, hanggang po ito, February 27 hanggang March 3. No? So, ganun lang po siya kaiksi. It's not a month-long celebration. It's just a week-long celebration. Magkakaroon po ng launching yan sa next week na. So, darating na Lunes, February 27. Na kung saan pwede ko na bang isabihin yung mga activities natin na naka-line up for Balacat Festival. Yan ang itatanong ko sa iyo later kasi binasa ko yung inyong mga activities, yung calendar of activities ninyo, no? At nakita ko napakarami, yung iba ngayon ko lang nakita na mangyayari. So later siguro Kuya Jay, iisa-isahin natin yan, kwentuhan mo kami kung itong bawat activity na ito para naman mas maintindihan ng ating mga kababayan. For the meantime siguro Kuya Jay, no? At sa mga naghihintay, bibitinin ko muna kayo sa ating mga activities para naman mas maging komprehensibo yung pag-uusapan natin later. Kaya wag po kayong aalis, magbabalik po ang ating programang topic.
Nagbabalik po ang ating masaya pero makabuluhang kwentuhan. At ito naman ang nakakagutom na katanungan natin for today. Nanong pamangan, ingumumuna mong pantunan pache piesto. Nga ng Herminia minilingat, fresh, lumpia, uwi kanyaman, tas manyaman niya itang sauce. Ay, Diyos ko, kaburi ko ken. Nga ng Rosita, Batas, Alcantara, Balacenas, Apalya, Kamanyang, Okra, Ampong, Ningnang Bangus, o Tilapia, Ampong, Tagilo. Balog po yung Tagilo, apin po yan yung burung shrimp, na no, paro, ita, nuko kanyaman, terno-terno, ita, kabs, nga na pong atching Rosita, ne, yapin yan nga, samjing Kapampangan, na marakal side dishes. Nga na naman pong Maria Tolentino Velasquez, chapsuy gule, lumpiang prito, imbutido, dinuguang baboy, salad, ice cream, karakal ka, at karakal mo pala buren, yung piyesta.
Nga na naman po kong Francis Musni. Hello po, metong po ka rin pakamalan tamong Kapampangan Culture Advocate ne. Menudo, asado, embutido, sipo, heheg. Nga na po, ne. Bali naman pa rin Kapampangan. At ilang H, so dinina na nepin man kong Francis, sipo, heg. Ampong nung ating liison. Kanya mana. Talagang mahiliga ka rin dodoy ka kong Francis Musni. Pero syempre, makalimutan ang litson. Ay, balo ko kong Francis, matas ka presyon. Kailangan magpanulo ka ng mamang kang litson. Nga na naman pong Alex Paul Binuya Gulapa. Sampelot, tsaka minayumong kundul. Wow, sampelot. Blampa nga diyay tako, ya. Pero itang minayumong kundul, malyari nem. Masaya mo pimpantunan. Next. O yan, kare nga, gana pa pong mag-comment, ne, tagal kayo po, last part na niyan po, hindi kaya katamong kwentuhan, pero malyari kayo pa mo rin pong mag-comment. Ika, Gracel Tiki, nako, sabyan muna, nanong pantunan muna yung fiesta, baka tapos ang may kipamiesta kaya kami. Balo ko na nanong isadya ko. Hello to my best friend, Maria Cristina Lapus Pedrayan, na laging malbeka na ako kay kakatang program. Number 1, Suki, fan, ne? Good afternoon, kanu, kareng ganaganang taga Arayat, Pampanga. Ayan, thank you so much po kay kayong pamanal. Bene, ngayon ibabiya ko na pong pasibayo, yung kaya katang pong Koya, kay Mabalacat City Bang Pisabyan, deni pong activities, kay karelang Balacat Festival, ikaw yung Jay Pelayo. Koyang Jay, ikit kayong theme na ning kaya kayong celebration. Sabay-sabay sa pag-angat, lahat tayo ay sisikat. Kasanting na po nitang kaya kayong theme. Naniya po yung peka bala mo, esensya na po, significance na po ning theme ay para po kaya kayong mabalakenyos. Kalupaning pisabihan tama lang din kanina, Miss Jenna. So gusto ni Mayor Chris Garbo is lahat dito kasama. Lahat. It's yung inclusiveness ng nasabing activity. So lahat dito habang sabay-sabay tayo sa pag-angat dito sa Mabalacat City, lahat tayo ay sisikat dito sa Mabalacat. Yes. Next, anting na, Kuya, bala mo, alya mo appreciation of our culture at suya mo naman itang vision na ning local government para kay progreso na ning city kay kaya katamo pong Balacat Festival. Ngayon ni Koyang Jay, buri ko lang puntalan din ning kaya katamo activities. Ating kayong launching na ning barangay nihan. Suya po, barangay nihan. Nanuya po yung activity ngayon, i-launch mo for ngayon Balacat Festival, pero this will be a continuous program na ning LGU? Gusto ka, Ken, Miss Jenna, tama kayo dyan, is MCG Barangay Nihan Caravan. It's a group of services na para sa ating mga kababayan. Kompleto po yan yung mga serbisyo na usually na kukuha natin na offer sa City Hall, this time na ihahatid natin mismo sa ating mga kababayan sa mga barangay. So mga list of services po dito kasama yung medical na, pati na yung veterinary sa mga alaga po ninyo, sa legal, may free legal consultation. Meron din kasama na dito yung mga pag-aasikaso sa business permits and licensing. Meron din yung mga naghahanap ng trabaho, yung mga for local recruitment, mga job fair, meron din po kami. At programang pang-agrikultura, kagaya ng pag-distribute ng mga seedlings at mga organic fertilizers. Kasama po dyan yung sa medical, yung medical check-up, laboratory test, yung meron po tayong cataract screening, meron din po tayong mobile chest x-ray, mga libreng gamot at financial assistance, medical assistance, kasama na rin po dyan yung dental check-up. Talagang caravan niya ini Koyang Jay, no? Napakarami pala ng dinadala ninyong serbisyo. Paano to, Koyang Jay? Once, isang barangay ba sa isang linggo ang pagtungo ninyo? One barangay a week or daily? Meron na tayong pinupuntahan. Kailan mag-start? Meron po tayong nakalaan na schedule para po sa Barangay Nihan Caravan na ito. Doon sa unang araw po ng Balacat Festival, gagawin po doon sa may San Rafael covered court. So, sa Barangay Mabiga po ito.
So nakipag-coordinate na po tayo sa tulong ng RHU3 at sa mga kapitan doon. Kasama na po dun sa cluster na to ang Barangay Mabiga, Kalumpang, yung Marcos, Macapagal, yung Dapdap, Bundagul, Santa Maria, Paralayunan at saka yung Sapang Balen. Kinabukasan po on February 28, gagawin naman po dun sa may Bicol Covered Court at mga kasama pong barangay doon is yung sa Mawake, Sapang Bayabas, Bicol at Camachiles. Sa March 1 po, gagawin naman itong barangaynihan sa Duquit Covered Court. Kasama po dito ang mga barangays ay yung Dau, Lacandula at Duquit. And on March 2 po, dito naman po tayo sa Santa Ines Covered Court, yung bagong covered court po doon. At mga kasamang barangay po dyan, yung sa Tabon at Lubola, Dolores, Cacutod, Poblacion, San Joaquin, Matitang, San Francisco, Santo Rosario, Santa Ines of course, at saka yung sa Mangalit. So kasama po dito sa barangaynihan, pati yung yung may diskwento caravan po tayo dito para sa business and trade. Napakaganda pa ng barangaynihan na to, Koyang Jay, no? Kasi ang daming serbisyo talaga. Yung parang inilapit mo na talaga sa mga tao, for sure. Yung mga nanonood nating mga Balakeños, nako, sana pinakinggan ninyo itong mga schedule na sinabi ni Koyang Jay. Anyway, mananatili naman po itong ating Facebook Live. Pwede nyo pong pakinggan muli, no? I-review yung mga sinabi ni Koyang Jay para sa inyo pong mga schedule kung kailan kayo pupuntahan itong barangaynihan na ito. Koyang Jay, kasama sa mga activities ninyo ay yung lighting of giant balaka tree and opening of the village. Maaari niyo po bang kaming kwentuhan? Ano itong giant balaka tree na ito? Is it a real tree? Ito po Or kasi yung ano lang siya? Ibig sabihin, parang symbolic tree. Yun, this is a symbolic tree. At ang venue po kasi dito kung saan ginawa yung dating Christmas village, no? Noong panahon ng Kapaskuhan. So now we converted it into Balakat Village. At nataon po, naisip lang po namin na magkaroon ng ceremonial, no? Symbolic lighting of a giant balaka tree. It's a artificial one. Alam naman po natin na pinagbabawal yung mga paglalagay ng mga or paggamit ng mga totoong punong kahoy, no? Kaya kung makikita nyo po yung sa schedule din na meron tayong street dance competition at iba pang free dance competition, yung mga sasayaw po doon na merong mga props na parang branch of trees, hindi po mga tunay na mga bahagi ng puno, no? In respect of course with the environment. Opo. Koyang Jay, ito ang ating Balakad village na to. Can you describe it to us? Ito ba isang parang pasyalan kung saan magtatanim kayo ng mga maraming balaka tree or anong klaseng place ito? Ito pong ginawa nating Balakat village na ito. We just converted it from the Christmas village, no? So this time, kagaya ng nabanggit ko kanina, gusto kasi ni Mayor Chris Garbo na lahat ng mga barangays kasama. Kaya dito rin po gaganapin yung Agro-Industrial Trade and Food Expo Pavilion. So meron pong mga pavilions ang bawat barangay, no? At dito kinausap natin ang bawat barangay to come up with their own product or own parang na pwedeng ipagmalaki sa ating mga kababayan, no? And nung nauna medyo challenging ito sa mga iba nating mga barangays kasi parang Miss Jen, parang ito yung one barangay one product na tinatawag, no? Pero this time dahil pag minsan kasi napakaliit lang ng kanilang barangay, so kung ano yung pinakasikat, no? And we just found out habang kinakausap yung mga barangay, meron pa lang na-discover na isang baryo nila, merong magaling na magluto ng dinuguan, no? So yun yung i-showcase nila sa kanilang mga pavilion. Sa ibang barangay na alam naman natin, merong isang manufacturing company doon ng paper.
So, isa sa mga produkto nila is mga tissue papers at iba pang mga paper products. No? So, ganito po yung mga expect natin sa pavilion dito sa Balacat Village. No? Yung mga sikat na produkto at mga services ng mga barangay dito sa Balacat City. Alam mo, Kuya Jay, no, kapag nagko-cover ako ng mga festival na ganito, isa talaga dun sa mga paborito kong masasabi ko, yung mga trade fair na yan. Food expo, siyempre masarap, may mga mabibili ka, mas mura. Ang ganda, sana makapunta ako dyan sa inyong agro-industrial trade and expo pavilion na yan. I'm so excited dun sa iyong mga kinuwento. Napakaraming po ninyong activities, no, pero pipiliin ko na lang itong itatanong ko na siguro bago sa ating pandinig dahil bago itong ating festival. No? Ito nga Balacat tree planting, saan nyo gagawin to, Kuya Jay? Oo, yan ang isa sa mga importanteng events, no? Yung activities, yung pagtatanim ng of course na talagang it's just appropriate to plant yung mismong Balacat tree kung saan during those times naging abundant dito sa Mabalacat. No? So meron pong tayong kapartner diyan, Houseland. Pero po silang dineclare na open property doon, so we could plant to approximately 100 seedlings of Balacat trees, no? At sa tulong po ng Mabalacat City College, this is not just a simple tree planting kung saan after mong magtanim photo ops tapos na. Magkakaroon po tayo ng a short lecture addressing sa mga kabataan. We are also inviting yung mga students, no, to join dito sa pagpa-plant ng Balacat tree, because Jenna, in the recent years merong nilabas na survey ang DepEd na lumilitaw na yung mga kabataan ngayon hindi man nila alam, or 70% sa mga kinonduct ng survey during that time they haven't seen a real Balacat tree. Wala silang idea kung anong itsura ng Balacat tree, and 60% of them have parang a vague knowledge about Balacat tree. So it's just appropriate samantalahin natin itong pagkakataon nito to educate, no, and to let our younger generation be aware kung ano itong Balacat tree. Kuya Jay, no, sa ating mga nanonood na kabalen natin ngayon sa TV, no, magpapaalam na po kami ni Koyang Jay. Pero pwede po kayong tumutok dito sa ating Facebook Live. Itutuloy po namin dito ni Koyang Jay ang aming kwentuhan kasi meron pa akong gustong itanong sa kanya. Kaya nga medyo mapapahaba ng konting oras natin. Koyang Jay, I hope nag-lunch ka na dahil medyo may kadaldala ng iyong kakwentuhan for today. Koyang Jay, gusto ko sanang itanong din, yung sabi nyo kanina na naka-integrate din naman sa Balacat Festival, yung mga activities natin nung Caragan Festival. So, saan po ninyo pinasok dito? Alam ko dati sa Caragan Festival, we have street dance, competition, ganyan. For Balacat Festival, meron din ba tayong ganito? Yeah, doon lang siya papasok din dito sa ating March 3 activity, no, yung mga street dance competition and yung free interpretative dance na event, no, on March 3. So lahat po ng mga eras, yung mga pre-colonial, during the war period, hindi lang sa Caragan, pati yung lahat ng mga storyline na kaugnay dito sa ating lungsod ng Mabalacat, kasama po sila doon, at mga estudyante po ang mga kasama natin dito. Ako yung Jake, in the past, kapag pinag-uusapan naman natin yung Miss Mabalacat, no, isa ang Mabalacat City sa napakagarbo. Garbo, parang mayor, no? Isa sa mga may magarbong
sabihin na nating pageant competition ay ang Mabalacat City. And masasabi din natin na strong contender talaga sa Mutianing Kapampangan and any other pageants, itong mga produkto ng Miss Mabalacat City, no? For this year, meron ka na bang hawak na data kung gaano karami ang sumali dito sa ating Miss Mabalacat? Yan, maganda yung katanungan mo, Miss Jen, no? At ibabalik ko rin dun sa unang concept kung bakit ito naitatag. Yung gusto kasi ni Mayor Chris Garbo na lahat kasama, no? Yung pavilion, lahat ng 27 barangays kasama. So this time sa Mabalacat o sa Miss Mabalacat, no? Dati kasi nakaseparate yan sa Caragan, pero this time it's part of the festival itself. And for the first time, Miss Jenna, lahat ng 27 barangays, meron silang mga pambato para sa Miss Mabalacat. So we have 27 candidates for Miss Mabalacat 2023. At tama ka, Miss Jen, no? Pag kasi Kapampangan, puro magaganda. So itong lahat ng 27 na candidates natin, pinili ng bawat barangay, makikita ninyo sa ating pre-pageant at coronation night ng Miss Mabalacat. Okay, excited na for sure itong ating mga kabalen sa lahat ng mga binanggit mo, yung mga Balakeños dyan. Napakaganda ng mga inihandang activities ng ating local government unit. Koyang Jay, bago tayo magtapos, baka meron kang gustong mensahe o gusto mong kumbidahin itong ating mga viewers to join the celebration. Yes, maraming salamat again, Miss Jen, at sa ating mga kaibigan dito sa CLTV at sa iyong programa. At inimbitahan po lahat, no, na makibahagi, sumali sa kasiyahan dito sa kauna-unahang Balacat Festival 2023. Magsisimula na po sa February 27. Kasama na rin po sa unang araw sa launching ang groundbreaking ng bagong government center, yung City Hall na pangarap po ni Mayor Chris Garbot na mga Mabalakeñans, no? Ang mga pavilions po ng bawat barangay makikita po ninyo sa ating Balacat Village na dating Christmas Village, at yung mga pre-pageant po ay mangyayari din po sa ating Balacat Village. That would also be on February 27. Magkakaroon din po ng fireworks display sa unang araw at sa huling araw sa March 3, ang ating pinakahuli. Please avail all our services na ino-offer ng ating barangay-lihan, no, na ang mismong Mabalacat City Government ang lalapit sa ating mga barangay to provide this government services. And then ang ating, of course, ang pinaka-much awaited Miss Mabalacat 2023 Coronation Night will be held at the SMX Convention Center in Barangay Dauin Clark at 7 p.m. Mapapanood din po yan ng live, no? And yung ating tree planting sa Houseland Mabiga, no? It's on March 1. And yung ating street dance competition at the final day and free dance competition na may culminating na fireworks display, that would be on March 3. So dito po sa Mabalacat, sabay-sabay sa pag-angat, lahat tayo ay sisikat. Thank you so much po, Koyang Jay. Good luck sa inyong activity at kaisa inyo kami sa pagdarasal na sa success nito dahil isa na naman po ito ang masasabi nating magiging tatak ng kultura, hindi lamang ng mga Balacat, kundi po ng Kapampangan sa kabuuan. Maraming salamat po sa inyo, Koyang Jay, muli, at sa mga Mabalakeñong tumutok sa ating programa at sa ating mga karehiyon. Oras na po para magpaalam. Maraming salamat po sa inyong panonood sa ating programang topic. Sa ngalan ni Jody Mercado, ako si Jana Lumbang Parungaw. Taga rito, kasama nyo. CLTV 36, atin to.